What's up mga kailong? Come back here again with another video na pod. And today is another day and nabtan migulan namin diri karon sa Abad Santos Street kay magpa-picture on taming swipe kay kami ray wala nakapa-picture atong pictorial ko na mo para sa graduation kay mo graduate namin. Yes sir. Ug na graduate. Pakarag English bala na. Basta mo to, padulong mi karon dito sa Mini Light Studio. Sadly, English ay. Sadly, nabtan migulan. It's a demonyo. Look at, it's raining. But doon naman lang na nagkadato. And we're going there. Yes sir, let's go. Yun, so karon namin diri sa Mini Light, magpa-picture lang mi kadali. Naay kanang vlogger nga mohapit to diri karon sa Tagum. Basta makailaran ninyo niya kay adto na to siya pag umana to pa-picture and pa-picture sa me. Let's go. So manamig pa-picture, muli mi karon kay magilis. Ay city, koy sa Chartreuse. Uli namin karon kay mag-ilis ako. Umadto ko dito sa G Mall sa 7-Eleven kay Mall. Ay Grand Mall. Idol for first time. Idol. Wala tayong speaker. Kung saan ako umalis ng Maynila, doon nagkaroon ng doon pa lang piniprint. Wala po sa presence Oo bro, picture na lang tayo. Internet. So Tagalog ta karon. Anong tawag mo sa mga subscriber mo bro? Mga ilong po. Mga ilong ano? Mga ilong. Mga ilong. Pasensya na kayo, hindi ako marunong magsalita ng language yun, pero alam ko naiintindihan niyo ako. Ayun. So Tagalog tayo Tagalog tayo ngayon. Tagalog challenge. Para magkaintindihan ng mabuti. So, hindi ka ng... Hindi akin yan, hindi si Madonna yun eh. Hindi. Pinahiram sa akin ng Motomart kasi yung yung sponsor ko na Book to Wheel, lahat ng mga motor nila nasa rental. So dahil biglaan akong pumunta dito, walang available, so binigyan ako ng motor na yun. Binigyan ng motor? Ay, pinahiram lang pala. So, kamusta po? Ayos lang. Woo! We're first time! Paulo Tobenes! Ang kamay ni Paulo Tobenes, nakamayan ko na. Talaga naman. Medyo si Pats! Yeah. Ayos kayo. Sa Tagum City, dito yung mga idol at sa Mindanao! Ay, makikibanting lang tayo dito habang nagpapahinga. Nice! Shoutout! Subscribe, press Charles, subscriber ni Boy First. Right! Yaman to eh, naka A64 oh. A64 oh. Share ko ng mga wedding. Wedding ka? Ayos, gapo na. Right. Og sa panay Tagum Tabay. Shoutout ko sa akong maestra diha, sa akong advisor pod kay wala ko ni sulod karon. Eskwela re ka. Na-overwhelmed ko ba kay kanang comment ra ko sa iyang mga video sa una. And karon kay personal na siya diri And subscribe mo kay Boy First Time dito sa boss og kay Biyahe ni Ken Lodi. Subscribe po dahil mo kang Kuya Biyahe ni Ken. Please do check out my channel mga idol. Biyahe with Ken. Hello! Uy! DJ Jagit the Parts! Yung mga koy. Shoutout Axel Stupend Vlog. Ang channel ya. TikTok. Ayun ko sa iyaba kay. Pag-ana kayo, maragin ka ng videographer kayo mga gano. Advance congratulations po. Go to 100k. Let's go. Kailan kayo 100k na? Bagal eh. Nasa pa ba ako noon? 10k pa lang subscribers mo. Talaga? Opo. Mas gusto ko marating yung
ikutin niyo yung buong Pilipinas kaysa sa 100k. Hello, let's go. Di ba? No? Mas maganda yun. Go, tama. Kasi pag binantayan mo kasi yung subs mo, sira ka pa ng loob. Bagal na installation mo ito Di, tuloy-tuloy lang ang pagpasyal. Darating naman yung tama pa. Let's go. Picture! Sali kasi, sali kami Let's sa go. ano Kuya Bro Stand. Tamang kalat lang. Tatay, di kong wag mong isara mo yan. Oh, tamang cutting lang. Uy! Sala ay kasalanan Mali yun. daw to ni Boy first time. Alis na po kami. Uwi na kayo. O sige. Ingat palagi. Magkita ka tayo ulit. Next month. Salamat po, salamat po. Bye-bye. Sige, ingat. Bili na po meron. Yeah. Sige. Yeah. Nari kay Kwaon. Napon na kay Kwaon. Sige, yun lang. Tabayan ko. Sira. May sa dream mo. Ibad. Ganda mo Bert. Salamat. Ibad. Pagbabay na vlog, pagbabay na vlog. Pagbabay na vlog mo. Hello Bert, thank you very much. Ibad. Saan na punta? Tama. Ampay.